yan. So yan guys, ito na nga ang resulta. Day 4 natin. Dito tayo sa labas, wala na, tumila ng ulan. Pero makulimlim pa rin, ewan ko lang bukas kung uulan. So ito, dito nakapasok. Naka-PTO tayo, nagamit natin yung ating kauna-unahang PTO. Dahil sa hindi natin nakumpleto ang ating 5 days na 1 week na bike o puntang trabaho. Kaya dahil nga sa ulan. So may masabayan naman pero hindi ko na rin pinilit, makapagpahinga na rin. So yan, hapon na. Day 4 natin ngayon na hapon, hindi tayo nakapasok. Si Mark Lloyd nakapasok dahil sumabay sa Ate Mayra. So yan, ito yung update natin. So sana hindi umulan din bukas at tuloy-tuloy ang pasok. So yun ang ating update sa day 4 sa ating 1 week challenge ng bike.